Okay, so ito yung ating kabute galing sa Dayami. Ito nyo ba to? Fresh from the farm. Ayan. Mas maganda kung mga ganito pa lang maliliit kasi ito manamis-namis ng mga ganito. Meron yung iba dito yung maliliit lang, yung ganyan no. Tapos lalagyan natin ng malunggay. Ito nyo ba to? Fresh din. Okay, magluto tayo. Erek. Kaysa linisan muna natin yung mga kabute ito. So tanggalin lang yung mga dumi, yung mga dayami na dumikit dito. Ganito din yung itsura ng kabute galing sa nabubulok na puno ng saging. Ito Tagalog ngayon. Pagkatapos niyan, himay-himayin na natin yan. Paano ka Nyamo dahil. Ayan, himay-himayin natin ganyan. So, iya, ganyan lang yan. Ayan. Diba dapat po doon kaya ka? Dahil na din. Kiimpis una yun. Gusto. Anong kabuno? Maluto ata kawanan na. Basta. Pero yung babae naman. Kaya naman ang ilawa di niya. Galang basol. Balay. So, maglagay tayo ng 2 tasa ng tubig at bagoong kinamos. 2 scoop. Lagay yung bawang natin. Ilagay natin yung ating bawang. Kadamot ate sarili may pagmulan talikaw dati. Nakitaktatay kay dilo ka isak ka dagaya. Okay, sige, tutok ka dito. So, pakukuluan lang natin ito hanggang sa lumambot. Kung malambot na to, timplahin yung lasa. Saka natin ilagay ito. Ito, malambot na. Dati na dawat.